Isip ka na ito. Puta yung wala hindi sa gilid ko. Para yung talagang na. Magyan ka ng kalaban. Pagkaroon na kalaban yung sit mo. Aris. Tulang. Ito pa, ito na. Oh, ako na yung tulang. Kailan ko na wala. Leverage ka daw. Lagi leverage ka. Ikaw, pagyan na. Bulat na lang. Sorry. Ito na lalaki yan. Ako lumikita kayo na dyan. Gilid. Ito na daw, gilid. Huwag kita ni Gilid. Tulong pa ba? Wala na ko. Wala na sa ito. Andun na, sa gilid mo! Sa gilid mo to, pe! Boom! Boom! Palin. Kasi relax lang. Ako, tagwa na eh. Yo, Miguel! Dayton! Diyan na dyan. Oh! Ito, yung video ba mo? Sinig na. Yung dito sa A! Sa A ka, sa A. Sabi ko na, yung tigwalig na nga dito. Basta sa raw, ano, gusto lang.
Subo. Wow! Uy, ito dyan. Hindi na yun. Uy, nakabog na ito. Bridge! Ayan sa taas. Oh, Yan. Nadali. Sabi. Ipatang-patong. ito. Okay. Ito nila igumahan kaya. Wala mo sila doon. Nagalit ko naman doon sa buhay nila. Dapat gilig na doon. Isa. May store. Naman nila. Parang sa loob mo. Sa mata na ako, Carl. Ikaw ba ang motor? Hindi mo natin naman. Wala, tinapit. Hindi lang mo. Wala naman. Ako naman. Kumapit ako. Ayun na. Sige, nasa Yan ang yung Pinapalit ano ako. Ano? Dua. Water. Okay, one to ten. Ikaw na lang sabi. Boss na boss, boss. Nasa gilid mo sa room. Nagsabi. Ayan, ayan. Wala umuwi ng naman. Ayan. Hindi ka lang ano ngayon na pala ano ko. Gati ko chili ko. Wala ba? Makay naman sa pares mo. Ikaw si talaga. Eh, magdegosyo. O, ito mo. Ulsi naman. Diyan ka sa may tubig doon. Sumama ka tubig doon. Yan. Jesus! Abot ka na. Ikaw na siya. Lester, clutch. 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 Yan na siya sa babae. Nakabang. Sige. Oh, una ka. Wala na kita mo yan pa rin siya. Uy, uwi, water. Uwi na, Tol.
Rapid Pilipinas! Oh! Rapid Pilipinas! Rapid Pilipinas! Rapid Patin! Rapid Pilipinas! Upo! Tama ka, men? Ano na siya ah? Okay, ba't mo naman talaga ito? Yun ang namin din ako, no? So, Men, ulur! Ulat ko sa ulo. Inabot ako ba siya? Nag-iba ko. Ulat ko na kayo. Basta nakapot pa sa big ko nga. Sila nagtawal na sige, nagsulap ko rin. No, pulang pa kami ng mga pulang pa kami. Pulang. Ha? Mardinon. Oh, ikaw, pandi ko ng tao. Ako, pero yung ba, kalaban mo. Ano na ako mo? Ano ako magkaraban ako? Single boot ba? Wala, sa buong kape yung sumaring sa kuya boy. Nakawatan sa kuya. Yung kumpleto ko lang. Eh, panalo pa yung. Nakikita sila, wala mo na ito. Yun na, gusto ko lang sa iyo. Mura kung sila ba dito. Paris is go. Ako, ate Sage. Paris na magalas. Nagkadal ako, nag-return ako. Ay, si Apol! Mag-iray ka. Gusto niyan? Matar na sa pag-uwi. Hindi, ano, wait, hindi na ba yan? Bulit na siya. Burit na siya tapos kahit tinabayadan. Bangon sa Sage? Nakuya niya. Aray. BP. Anong kulay? Ano pag nakakain nila? Ay, hindi mo naman ako sa takto. Parehas pala ka snake pin. Makulat ito ba? Malapin, makulat natin. Yan? Sige, manisan.
Ako dyan. Isa ito lang na, oh. Ako dyan kumakakuan. Ano ano, yung email na sabi ko. Yung kulturo na, yung parang po, oh. O, di na, parang na, wala. Nagkakanda. Yung kulit yun, sila. Wala ka mo pinakalayan yung sila. Ewan sila. Sige yan, di ba? Makahigilig ko nga. Balikan ako ng balikin. Swipe mo yan mo. Kaya kayo swipe tayo. Tapos lang sa sniper kabitan mo. Kita. Harap ka mo. Halina ng bitso mo ano. Pakali na wait. Ay tayo. Tapat sila. Ako yun. Ano po? Ano ka nag-record siya? Pangalan ko ka. Ano na? Wala pa. Hindi mo muna ano? Wala na pinagduri doon. Wala na pinagduri doon. Utang kinisip na nga yun. May ay, ano, may parang sobrang bay na ako. Yes! Ibig siya ng pala, pero masarap. Oh, totoo na mag-reload to po. Totoo na mag-reload. Dito. Uli ko yun, pinot na ko yun. Oh. Saksak. Aba, pinili pagkapano. Sige na. Oh. Sige lang, manay ka. Sige na ba ka? Pagkatapos na, magandali yung pagkano ka lang. Tayo po! Tubig o tubig. Oh, TV, ganti ka talaga.
rin na bala. Wala na sir. Anak ko rin doon sa kapalit sa kahon siya. Sabi ko lang guys. Correct dito mo. Hey, all position. Sige, sige. Gusto ko lang ko.
Paper. Oh. Ito na, napupuro na natin ito. Ganun mo pa to, ha? Oo, tatay talaga. Maluwa. Hello. Stoy. Oh. Ganun mo pa to ako, ha? Kayo. Ako. Ganun mo pa to, ha? Ganun mo pa to. Kaya naman. Ulod. Ano ba yun? Ganun mo pa to, ha? Ganun mo pa ako. Ganun pa. Ganun mo pa to, ha? Pwede sabihin Kaya pala. Kaya mo pa, ako pa. Kaya mo pa. Hindi, salamat kayo. O, pwede ka balik. Ano pinag sa palimura? Telepon mo, boy. Sa likod, boy. Sa likod. Ano ko lang kami sa message. Ilang ako sa bridge? Bilang person din.
kapit sila, may tara mo ko mo. Maulog ka sa tupi oh. Stop. Ay ka manulog bigde manililugan. Hindi mo magkakasakal. Oh, Kaya mo maulog ang kapilyon. Mauwi ka na sa pa. May maulog na tayo ninyo. No. May ito mo, kapit na, kapit na. Da. Ano ko? Nila. Uy, hindi na kung bayad. O, tayo muna yan. May lang. May bake. Okay na. Nagbayad ka na. Nakakain din si Jay. Ano ba yun ako pa sa nalat? Pwede ka pa. Sa tuwing. Pinto. Pero ito yung wala ka pa yan. Wala yung sige yung ito. Baka wata ko. Sige na mawala sa ako. Kaya na kami mong lagi yung. Ipan mo na. Alis ka mo ni Panjo. Pabutan mo nga. Kaya sa Marin. Hindi ka maaga. Nakala mo kasi. Ikuha mo yung masarap ka. Dalam suwatin. Ay, nanay! Ay, pwede ba na? Tanggawas! Gusto ko nga tulog ko. Hindi na ako. Kita po nga. Dahil naman na gusto dapat lumot. Ang puyo. Ang bay tayo ito mo. Ay, kata ko na mag-luto. Wala na. Yan ako na tayo. Ito, sa kaso mo na tulog sa kaso. Hindi na ako sa grade sa taas. Grade by slide. Ito na po. Sulat. Grade. Ito na po. Nakapapagay sa bitin. Ginaw na tayo. Nasakot na. Ito mo na po. Sabi ko na. Basta ko mga explain. Sabi ko na.
slide. Slide, slide, slide. Nagdamay-damay sa rin. Yung pala po, city na to? Oo. Okay, di ba gusto mo yung build dito na to? Right. Ikaw, bilang ko na ba? May skin ba? One minute. Yung sa ano, sa bridge. Lahat, sabi na. Hindi ko po. Bira-bira po kayo sa uy, slide! Ay, sa water! Water to! No, water! Tulungan pa siya yun. Sumaksi ko yan. Ito. Grabe. Oo, kasi ito na. Yung sa gilid. Yung pa sa gilid. Compare, compare. Compare naman yung ano sa tayo. Pero kaputo. Kaya na siya ulupin mo. Binusog ko lang. Sige mo muna ka na. You want to okay, Ariel. Ginawa, hindi na diba ang doktor. Ginawa, no? Diba ang doktor? Iya. Hindi na gusto ano? Compression. Ay. Hoy, no, may ano? Uy, lapangan. Wala makauta. Tawag Sindalo. Wala ka pa yung nagsisilaya ako.
Basketball club. Ano sa nalalaman ko?
Sa friend food, kayo!
Oh, kung ano na kita, ano na ito sa video na wag na tao sila at pinunta. Mayroon na ako. Wala. Pasal mga RFP, kaya bawal na mag-drive. Bawal na mag-drive. Kaya nga po,
Halo, Bong. Oh. Ikaw gumagahol. Iya? Oh. Yan po nagtutubo. Kasi dito naman. Parang
At sa trade. Kamu sa nagtulong? Wala ka rin, wala. Wala kitang tulong. Kapap. Tulo?
Ngayon ko sa kaywa, tira ka gawa ka sa isla. Kasi ako, tara. O yun ang yun kasi yung sabi nila. Wala naman din sabi. Wala. Kaya, ikaw sabi. Go kayo. Bisay. Video. Masalo, LB. Tayo, ginakalit sa itong tayo. Sige, tagsinda. Base lang ako, base. Go. Go. Kakalo.
Hindi pa yung mga tawag sa mga bakit na? Hindi. Ano dyan? Sabihin ka na. Ay, puta na ito. Abang, abang na.
Water na pala na ano. Ayun na din.
Zumba.
Ganda tayo sa gilid lang, sa gilid na, sa gilid. Sa may LB. Ay, LB ko lang. Bukas yung ginagawa ko sa LB. O, tawag lang. Kaya mo lang yan. Subo ka. Hindi mo kaya alam kung talaga. Pero kung hindi ka dyan lang, may kasama. Pag hindi ako ngayon, kung hindi na ako.
Nasa break ka naman, nasa break. Bakit sa break? Break sa sarap. Sige na sa baba, sa baba, sa baba, ako ba?
Siyempre, no. Saan yung sabi? Yan, nasabi. Kawasan din! Kawasan din! Nadaan. Hindi ka na kayo. Ayos lang naman. Hindi, hindi yung ba? Hindi ako. Ikuran kita tulong. Wala, ikuran kita tulong. Wala na daw. Ikaw ang labot.
Pero dinakawag sa likod yung ay, na. Yung sa ano, sa window. Dito dito ngayon na ito. Na, Aya. na, Nasa luwas. Ano ba nga, alam mo ba kaya mga alis mo na ito, lilipat mo na oh, garado. Pera ka, Ben. Oo.
Wala naman ako.
Tingnan about
Pwede mo lang, Monday. Pwede mo kami dito ngayon ka. Leo. Roberto. Okay. Kailan ko taong ko sabi niya, dala sa patuloy ba na? Eso na din. Wala ko lang. Wala ko takal niya. Nag-work kita sa lang. Then, Ano nga yung ka? okay na to. Mali. Wala ko sa bal. Bagong di mga kota ko. Bagong di mga kota. Hindi ko na sila ako sa kota. Isa, kung gusto ko lang ikaw sila. Oh, yeah, tapos kita rin mo. Wala ko pa po sila. Madam ka. Salamat mo na. Hindi mo ko kumakulo, yung pati.
ko lang sa ano, tulog ko. Huwag mo lang live game, Facebook ko pala. Tama? Nakajak pa 1,000 pesos. Wala yan. Kaya mo ang batas natin. Pilopi, baka ko na kasi. Yan ka? Ang gawin ko dito na pinaganayo. Yan ka? Yan ka? Anyway, Pag-phone. Pag-phone. okay. Yung ano, next year yung makakita, makita ng mga Masaya mo na sila lang. Ako pa di.
Ah, Okay. Kasi wala ako. Dapat kiray. Hindi rin ko makomplete niya. Mali-daling. Nakawat kasi. Hindi ka na sa to. Kaya nagmumula to. Kasi naman, magmagalang ka pa lang. Magpapaka pag-ibig. Ano na ako? Kaso hindi na ako. Ayun, ano ba? Hello? Nakadapat hello? Hello, hello. Ay, may nakadapat dapat siguro po yun eh. Ito mo, yun. Dito dito. Wala na papasok ka no. Ay, wala na ka mo. Bakit mo dapat? Ha? Kasi ito ako paglalalo, nagiging lalo. Pili ako din supote. Ito ano? Ako, sunay, sekretary, sunay, Jay. Ano yung naging sila din. Wala, nagmamawa. Wala, tama.
Mga 2 minutes. Ayun. Yes. Gusto ko dapat din na. Malit pa lang ang pagbayad eh. Ayun na, ko kasi dun sa kontra. Pero wala. Here, come here. Oh, sakto. Ito pala yung kadikipag sumbre. May mga kadikipag na daw, no? Doon, ay kayo nakarap. Ano? Mas naipit. Please. Oh, ito yun. Oh my God. Nakakabok. Lamigan kabuk na sa ito ng kabuk. Yun. Yung ba? Hindi ka tuloy-tuloy sa pagbaling. Tuloy nyo. Ano Tapos na nangyari ito. Dugo. Oh. Oy, sabi na. Yan na kasi mo. Survive!
Oh, wala. Nakasupport sila. Paano? Survive. Lupan mo siya sa dog. Ay, hindi na. Survive. Survive. Oh, sana.
Parang sila na po. Wala akong pwede. Ganito po. Yan pala ako. Pagpaglaman mo. Pag-out mo pala mo. Inabusa ka ba? Hindi pa pa rin.
niya, diretso lang, Kaya diretso ako, lang. no? Diretso lang, diretso. Diretso. Ay, wala mo lang ka mo. Ito, wala kang ganito. Ay. Yan ako mag-dependent kasi puro sila ako. Magaling mo. Ay, sa idea. Lahat sa kanya tayo. Gusto na nakakaw.
Wait na, no? Wait na. Ganito, no? Bilang ko, dito ko, parang talaga kayo, grabe kayo. Kalsada na ko pa. Tulad ka ba? Okay. Kasi, pati na ako nabisip. Nakal ka si Gio, si Gio. Ito pala po. Palabu ka mo. Dito ko lang, portal ko lang. Makado ko. Ay! Ako'y nakamasina. Hindi ako ba doon? Ano, nasulit ko. Kaya, nakuha ko ba dito? Bago bakal. Kaya nga iba kami. Kaya ako sa passport ko tayo. Mati yung Hindi ka na ano. hindi kong dito ko mga ito. Sabi ka mo, pagkasama. Ano ko sa card? Hindi natin Green tayo. Ano sa price? Ito tayo. Mami, ito ano, yung mga club, baka po, doon po, may ganyan lang, nagsalita po. Radio tools kami na. So, grabe na ako. Isa ka mo. Baka. Dumi. Ito mo nila. Ay, ang pamaralis. Wala. Pili ka siya ng mo. Pwede. Next up. Sabi kaya tab.
Official chef. Hello. Hindi na po ulo. Chef. Isa daw. Kailan ako tamo? Hindi mo na ito. Oh. Meron ka din. Kaya ka. Ika. Ayaw, kapal ka to. Ino gusto. Gusto na hayop ka. Gusto na pala ba ito? Ino gusto niya sa pagsi. Ay siya daw daw ka lang. Ako sino pa sa kuya sa andang tulatan. Ako din ano ko. Lagi ba ang tapos ano? Okay, siya po. Ay, suwakan ako na. Tingnan mo ako. Hindi ko mahayop na kapay na tasubo ka na mahayop ka. Yan mo rin naman na. Naiinom dyan sa loob na ito. Size ito? Ang karen? Ito? Black? Oo, wala ka ng puto. Wala ka dyan. Pwede natin mo din mo. Uy, kano dyan o? Open mo. Good mo? Open mo. Iyo ba? Size ito? Durog na? Nuno! Nunoy! Ika. Ay, una na singko. Natakano to? Walang kita. Sige, ano ba naman ito mga ibang ilap lang. Ito ba kapag-uot? Yung nag-ano yung kagilid eh. Sago. Ano? Oy, sunod na siya. Si Yali. Sago na siya. Para surf kita.
gano'n. Sumasali. May ba ka rin? Wala ka yung pera, si Bel. May ba ka nanda ka ba? Dito mo ba kami sa ano? Nagpapabahay kami doon sa ano? Ang lalo? Lado. Pupusa. Or tumunta puro, sa pinaka-puro. Sa mga siman. Yung sumukan ko kagad naman sa salvation. Ang salvo na lang wala ako. Hindi mo kita nga ipagkakal yung salvation para dyan sa karami. Yes, ang salvation baga. Ay, hindi ko sa pinaka-purunan. Ano kayo? Ano lang Sisikapin mo ay sisikapin ta. ano, Tim, Robin? Dapat tumalis daw ko daw. Oy, ano? Ano kita flavor kita? Ano to? Ano to? Ako naman si Mel. O paano makuha kung may tiduman? Ano yung magsasabihin ako? Hindi, nagigibong niya, no? Di ba yun ang laman? Ayun. Hindi may basa pa di ba? Asler na pala niya. Abay, pala maghaluin mo sa hindi niya nagigibong niya. Iba yun ah. Ay, sa saan pwede magpakal na gas? Ako, pwede ba ako? Ako'y sumusugo. Nagsabi ha? Ako, saan mapakagsubo ka na? Ay, mamer! Ako, mer! Uy, salo po! Ako ang nagpapa. Tatawanan ang sa'yo pag yung tawa. Uy, lumadi! Ha? Hindi nga naman kung ano ito. Ano yan? Sige. Ayan, baby, ano? Inalilig ni Chicho. Ano an? Puta Mario. Limang higit ulos na piston nila niyo. No, ang limang gadan mong higit dapat sunod sunod. Kubangan. Dapat ismiro mo. Pero limang higit pwede na ito. Ha? Limang higit. Sige, sige. Nana, boy, Wala, yung mga ibang isip. so, nan mo to ate at pagkikip sa pakad. Sa kapso ama. Iya, good pwede dyan. Tatami sa lahat. Pero to. Ha? Mahaguro to. Amoy gano'n. Puta ka. Yeah. Wala, masaluto. Dalawa na yung pagkikipis na ulit mo niya. Inahit siya, gagawin.
Mahaguro sa nila, ganyan ang natawag din. Iyan ang mayaman. Ang radio sila. Masa ka ba nila? Oo, kata. Hindi pa makatulog lang. Uy, hindi nga. Maksudnya nak kami lagi ulo pun sina. Ini pagkano. Dito na matulog. Pero ano? Yan na nila sa kantina. Hindi ka talaga mag-endurance ng body. Sila tayo na naman. Ano ba naman yan? Ay, hindi na paano mata. Pero masala ka mo ito. Binatulong ko nila. Pagdamat mo nga ng ito.
Kung hindi ka mag-ano sa ama, kurang ba tinugay kay Hindi mo tinggal bikin mo. Sabi ko. ano nun? Ay, that's fine. Ano? Paano na ita? Ha? Yun, tama ko ba? Piling ka kahit na kung ano. Kasi kung mo sa doon siya, di ba? Iirit ko man na. Hindi pa rin, man. Hindi pa kumarihan ang may Kaya ate, pinigsa sa kuya suwi lang. Pag makakansigal na, bakit? Okay na, okay na. Pag mamay, pa niya na ako. Dapat na nakakasama. Ayun, nagsuwa pa nagsuwa. Ang pasiling. Mutra ko. Totoo ang bayaan ng dad. Dapat sila. Ito madila na sa tuwa. Hindi ka na makapumasyan. Kasi, ito lang gato sa dito. Ito po yung nga, sinigaan niya. Sinikuan ka natin. Sabi ko, sinikuan niya sa inyo. Sabi na ako, nag-usip din ako sa ano, sa inyo. Sabay na sa ngayon siya. Nabu, yan na nagsainit. Nagsainit ko sa kanila. Pero, suwak iba ka. Ano na ba yun? Sabi, inapapasakit ang sinta si Tuwa. Sabay siya. Pag magyano ka, subok mo sila. Ano ba mo? Sumaya tayo hanggang June 1. Wala ka mo! So! Bakit ka ba ng magsasabi? Ito.
Yan, ako nagkalagay sa overtime. Nakakupan na. Mababay, ano po? Ano ba sabi? Sabi ko man. Ibu apa tidak ada mana? Sabi ko. Ay, naman yung teman maestra ko na. Pero wala sabi ko na. Magaw na lang ang mahal.
Magtara mo. Wala naman sa lang. Ano, sinubali ka? Oo. Hindi, mura. Ano pa daw? Isa dahil. Kami po sa kesa. Upang kesa dahil. Ang dahil yan, DSL lang. DSL. Yes lang. Dahil. Yan, pagpangilan siya na malalaman siya.
Okay, I'm fine. Bye-bye. Nagpa-break ba kayo ho? Ha? Nagpa-break? Oo, nagpa-break yan. Tapos ikaw ka magkano? Ano yan? Ito mo yan? Kapag ano yan? Ikaw nag-comment dyan. Selena Gomez. Ano yun? Nag-iwas sila. Iwas sila. Pinakit siya. Iwas na.
Asan ka mahal? Dahil ka sa wala ko lang, nakadalo lang muna sa ito pala. Hindi ko man nagutong ka lang. Lahat ng mga tapos. Ano ba ang luya? Wag ka sa to. Okay. Ano? Guys, kamu harus skip message.
Tawagan na ayaw.
Kami nga, di ba? Sinubo ka. Kasi kami, uy, kumula ka. Sabi ko, magsayo na ako. Mangyari kami. O, ano ba, tapos ang siya na, matuko na kami. Kaya,
Bye.